Hello, good morning guys. Ako po muli si MJ. Dahil may nagtatanong kung paano gumawa ng cookies and cream na pulvoron, ipapakita ko po sa inyo. Sasamahan niyo po ako at tayo ay gagawa ng pulvoron. Ito po yung aking mga ingredients. Yan. One cup na all-purpose flour, 1/2 cup na powdered milk, 1/3 cup na sugar, melted butter, cookies and cream na yung oreo. Ito siya. Yung isang pakete, yung tatlo ang laman. So, ang binili ko yung isang roll na ganon. Kumuha na lang ako ng 3 piraso. Tapos, ito yung ating cellophane. Ito yung ating molder. Ngayon, ito-toast natin itong flour. I-toast natin yung ating flour hanggang sa mag-brown siya. Huwag lang masunog. Small fire ang gagamitin natin para hindi siya masunog. Tapos, stir natin. Ayan. Brown na siya. Nag-iba na yung kulay. Patay na natin. Around 5 minutes. I-transfer natin yung ating flour sa ating bowl. Tapos, idagdag natin yung powdered milk. Sugar. Tapos, yung oreo. Make sure na maihalo lahat. Maihalong mabuti. Lakas ng ulan. Ay. Dagdag natin yung melted butter.
Yan guys, pwede na siyang balutin. Ganun lang kasimple, ganun lang kadali. Press nyo lang siya. Then, yan. Ito na yung aking nagawang pulvoron. Nakagawa ako ng 36 na piraso.